Hello guys, so welcome back to my YouTube channel again. Gamit ko ngayon is U-ROK X10PLUS. Well, ano nga bang features na to? Normally ang special features na to is pwede kang makapag-charge gamit ang charging case nya sa mobile phones mo or tablets, but for emergency charge only.
And isa pa sa maganda dito is Bluetooth 5.0, which is the latest version of Bluetooth. Then water resistant or waterproof, IPX7. And nakasulat, and nabasa ko sa kanya is IPX6 and 7 or 6 to 7. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun is dust and water proof. Ay ng special features niya, hi-fi HD quality sounds. Isa din yun, kaya okay siya. Then touch control, makikita mo siya sa ibang device or ibang headset like Apple Earbuds, Samsung. Ang disadvantage ng touch control or touch device is sensitive. Ayun ang disadvantage niya for me. So mas gusto ko pa din yung physical button. Ito is touch, but when it comes to the sound quality, may driver siya na 10mm, kaya maganda pa din yung bass niya, buo. And for the mic, dual mic, left and right, pwede mo din siya gamitin individually. Pwede mo siyang gamitin individually. So kung hindi mo feel ang dalawa, pwedeng isa, pwedeng both. Pwede ka manood ng movies, pwede kang makinig ng music, kung may kausap ka. Battery life, when it comes to the battery life, 50 hours standby time, 4 hours or 4 to 5 hours both ears stable. Ayun ang maganda sa kanya. And as I've said, nasabi ko kanina, supported niya yung pwede ka mag-charge. So small power bank ang design niya. Pwede mo charge ang iyong mobile panandalian in case of emergency, kasi 1,600 mAh siya, and kaya din siya matagal malobat. And maganda dito, disadvantage, yung sa may charging case, takip niya, hindi siya scratch resistant, normal plastic lang siya, kaya madali siyang magasgasan. Ayun ang disadvantage for me. Tsaka yung sa tenga niya, secure fit siya. Ang ganda ng pagkakakabit, ang ganda ng pagkakahulma ng earpiece na to, kasi fit na fit sa tenga. Maliit din yung buds, unlike sa iba malaki yung buds, hindi komportable. Ito okay siya, ganda pa tignan, at maganda din logo ng U-ROK, although underrated earbuds siya. So guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Don't forget to follow and like my Facebook and Instagram. So stay tuned for my next video on earbuds. Bye bye, ciao.